video po na ito, na-unbox ko po yung mga gift na binigay po sa akin ng mga estudyante at mga boy. Ulit po sa isang gift, napakaganda at binuksan ko ito at ako'y natawa. Napakaganda. Sa loob po nito ay isang crucifix. Yan po, napakaganda. Ito ay umiilaw kasi meron po itong wire. At ang isa naman po ay key holder. Napakaganda po ang design. May nakalagay po siya na Titser stay. Maraming salamat po sa nagbigay nito. Thank you so much. Masaya po ako sa natanggap ko na regalo. At niltry ko po makita ko kung ano kahit sa nakakapal isinasaksak at ayan po, napakaganda. Magaling tingnan mo kasi pa-extra sa loob. It's so amazing. Love it. Napakaganda po. Maganda po ito. At maraming salamat din po sa mga banglags, cards na ibigay